Yo, kumusta kayo mga friends kong malalupit? Today is Sunday at ako'y pauwi galing dito Kalatagan. Galing lang ako sa aking fiancé. Let's go! At ako'y pauwi na. Anong oras na din kasi? 4:30 na. Baka ako'y abuti ng gabi sa daan. Pero bago ako umuwi, meron to yung content. Kasi may nag-request sa atin ng content. Gusto niyang malaman kung ano yung mga naging upgrade ko sa aking motor ngayong siya ay 2 years na. Itong content na to is mga necessary and unnecessary upgrade sa aking motor, tsaka yung mga pyesa na napalitan ko na in terms of maintenance, mga ganon. So yun nga, para siyang necessary upgrades yung mga maintenance, tapos yung mga unnecessary upgrades yung mga accessories, and yun, yung mga pyesa-pyesa na gusto ko lang pero hindi naman halos kailangan ng aking motor at hindi ko naman halos kailangan, talagang nagustuhan ko lang. Parang siya, yung luho, kumbaga unnecessary upgrades. Yun lang naman yung tawag ko, para mas formal lang siya pakinggan kaysa sa luho, di ba? Parang ang pangit pakinggan ng luho eh. Pero ganun na rin naman yung ibig sabihin, di ba? So yun, saan ba tayo pwedeng gumilid? Doon na lang. Yan, dito tayo para medyo malawak. Pwede naman dito ata eh. So umpisahan natin mula sa umpisa, no, mga friends. Teka, center stand ko lang. Uga-uga. Yan. Umpisahan natin sa umpisa. Kauna-unahan kong binili para dito sa aking motor is itong screen protector ng ating panel, kasi sobrang gasgasin ng panel niyan. Yan yung kauna-unahan kong binili. Yun yung reason kung bakit ako bumili niyan. Necessary upgrade siya kasi sobrang gasgasin ng panel. Makailang punas ka lang maglalabo na yan. So halos siguro mga 200 pesos yun, 2 piraso. So mura lang, mga 100 plus lang isa. Then next kong naging upgrade dito is itong tank bag at saka step grill. Yan, necessary upgrade siya kasi walang compartment itong motor natin. So yan lang talaga yung magsisilbing compartment niya. Napakalaking bagay. Kahit kapote man lang at pamalit na damit, lagi lang yung laman yan para sa akin. Tapos next is itong dito, yung voltmeter and USB charger. Parang nasa 200 plus yata yung bili ko doon. Moco to. Yan yung sunod. So necessary din siya, necessary upgrade din siya kasi, or accessory, kasi pwede mong i-charge yung cellphone mo kasi wala pa siyang built-in na USB. Yan, at makikita mo rin yung voltage ng iyong motor. Then next is itong handle grip. Yan, Nagamaki na yan, na RCB. So dati ang handle grip ko Hyades na kulay gray. So nagpalit ako ng ganito. Ito unnecessary upgrade na to kasi maganda naman yung grip ng stock na handle grip. Ito lang talaga nagustuhan ko lang kasi nga yung style niya, ayan oh. Pero hindi ko kinuha yung kulay red kasi gusto ko minimalist eh. Hindi ako yung taong mahilig sa maraming kulay. So handle grip, then itong bar end, bali 3 na tong nabili ko. Isang mahaba na madaming design yun eh, mahaba. Tapos mahaba hanggang dito yata. Tapos yung isang CNC na nangalawang na. Tapos ito yung last kong upgrade sa bar end. Ito unnecessary accessory naman to. Hindi naman siya talagang palitan. Naasiwa lang talaga ako sa bar end na kalawangin na ganun. Kaya ako bumili nito. So yan, magkakasama yung upgrade. Tapos yung next is itong side mirror. So yung una kong side mirror is Street King din, MHR Street King na version 2, blue lens. So ito hindi na to blue lens. Bakit ito yung napili ko ngayon na side mirror? Sa style lang. So ito unnecessary upgrade din to. Hindi naman siya required na mag-upgrade ng side mirror. Syempre pang forma lang. Mas maganda kasi yung performance or reliability nung stock kaysa dito. Next upgrade ko is itong shifter, RCB S2B2 na shifter. Ito second hand ko lang to nabili. 3.5 ko siya nabili kasama yung lalagyan ng stand, side stand. Kasi gusto ko may side stand pa rin siya kahit may shifter. Yan, ito 3.5 to. So unnecessary din naman to. Maganda naman yung stock pero mas gusto ko yung ganito, tsaka dagdag forma na rin. Yan. Tapos ano pa next? Itong belly pan. Yan, kay Sir Oskimoto ko yung binili, belly pan na yan.
Bakit yan yung napili kong belly pan? Kasi dyan bumaga yung taste ko sa belly pan na yan. Nakikita ko sa Facebook ang ganda ng mga belly pan, pero ito yung pinaka nagustuhan kong style yan. Yan yung next. Tapos itong tail tidy. Itong tail tidy ko is universal. Bakit yan yung napili ko? Kasi yan yung naging available sa market nung ako ay bumili ng tail tidy. Maganda naman siya, sturdy, hindi siya nalik na baba, ganyan, or depende rin sa pagkakabit. Tapos yun yung nagustuhan kong tail tidy, kaya yun binili ko. Nasa, kung hindi ako nagkakamali, 700 to 900 yan nung time na binili ko. Ewan ko lang kung nagmura na yan ngayon. Ang next kong upgrade ay itong brake hose na Earls. Ito kasama to nung RCB na brake pump, brake master sa likod. Yan, naka RCB tayo na brake master sa likod kasi nga nagpalit tayo ng RCB na shifter, humina yung preno, as in nawala yung preno, so kailangan natin ng mas malaking brake pump, kaya bumili tayo. Tapos ito kasama to sa upgrade, parang inabot yan ng 3,000 kasi yung kasama na yun, magkasama 3,000. Tapos next is itong sprocket set natin na 1448. Tinry ko kasi ng mag 14. So yun, tinry ko kasi na mag 1448 para naman ma-experience ko yung power niya na lagi ko nakikita sa Facebook, sa YouTube na ma-mouse sprocket daw. So tinry ko, so bumili ako. Yan, 1.7 yata yung bili ko dyan, isang set kasama kadena. Hindi rin siya necessary upgrade, so parang ano rin siya, kasama rin siya sa luho. Pero as time passes by na napupudpud yung ating sprocket, mas maganda magpalit tayo. Pero hindi required na ganitong size. Pwede rin yung stock pa rin, pwedeng 1447 or pwedeng mas maliit, ganun. Then itong gulong, yan, gulong beast tire na yan. So napalitan ko na yan. Isa siya sa mga necessary upgrade kasi pag na worn out yung gulong mo, mahirap itakbo, nakakapag-alangan. Kaya nagpalit ako, yan, 130 sa likod. So hindi siya necessary na 130 yung ipalit nyo. Mas maganda is stock pa din na tire na 120 kasi yun yung ano ng manufacturing. Tapos ito sa unahan, beast tire din, 90-80 yung size nya. So yan, necessary upgrade din siya kasi nga yun, for safety din. Kapag worn out na yung gulong mo, mahirap itakbo. Yun. And then itong tawag dito, lever, clutch lever at saka brake lever. Itong clutch lever, isang buo yan hanggang dito sa may stem. Yan. Pero ito, hindi kasama yung pump, brake pump. Kinuha ko lang tong brake lever, tapos stock brake pump pa din para yung performance niyang brake niya is stock pa din. Ayoko kasi nagpapalit ng brake pump, lalo na kung mako-compromise yung quality dito sa unahan. Pero yung likod okay lang kasi nawalan talaga siya ng preno nung nagpalit ako ng brake master. Ng shifter. So itong brake siguro nasa 900 yata ang bili ko dito, pati yung kabila kasama. Tapos isa sa pinakamalaking upgrade ko dito sa aking motor na luho base talaga siya. Talaga hindi siya necessary upgrade. Itong aking kaha, itong kaha ko na to, inabot to ng 13k kasi bumili ako ng kaha na second hand for 5. Tapos shipping fee 1.8. Tapos ang repaint ay halos 7,000. Yan, tapos yung mga gasolina ko pa kapag nagpapabalik-balik dun sa kay Carbon Clinic. Tapos yung mga napalitan ko ditong pyesa, ito pala, ito medyo necessary tong upgrade. Itong aking TRC na monoshock, fully adjustable yan, nasa 3.5 yan. Nabili ko sa TikTok 3.5. Kaya siya necessary upgrade is yung shock ko sa likod is worn out na, may tagas na. So maganda magpalit na talaga tayo ng shock. So ito yung napili ko kasi budget meal, tapos fully adjustable, kaya yan yung napili ko. Okay naman siya, goods naman yan. Siguro ganyan din lang din naman yung mga quality ng mga iba pang shock. So next na mga upgrade ko, ito unnecessary na din to, itong mga white bolts na yan. Yan, white bolts pati dito. Yan, pinalitan ko yung mga bolts niyan kasi nagkulang din yan ng isang bolt, nalaglag kasi. So kung papalitan ko yung isa, palitan ko na lahat, di ba? Pero doon meron pang kulang eh, 3 pa. Tsaka dito parang 6 pa yata yung dyan. So utay-utay ganyan, white bolts. So bakit white bolts ang napili ko? Kasi simple lang siyang tingnan at bagay dito sa aking mga white na parts ng motor, ganyan.
kesa i-gold bolts ko. Pangit naman kasi wala naman akong gold. Tsaka kung i-GR5 ko naman, mahal ang GR5. Tapos next, itong upuan ko, yan, camelback seat from Oskimoto din to. At siya yung pinaka nagustuhan ko din, camelback, kasi wala siyang kaiba-ibang design. Wala siyang ibang design kundi yan lang. Sobrang minimalistic at gustong gusto ko kasi mga ganyan minimal. Pa 3.2 yan kapag wala kang isuswap na stock seat, 3.2. Tapos 2K ata kapag may stock seat. Yun, ano pa ba, necessary upgrade and maintenance, FI cleaning, mabot din ng 1.2 yung nagastos ko. FI cleaning, TBC, tsaka change oil, magkakasama na yon. Tapos yung shock ko dito sa una, repack ko kay Boss Win Motovlog, nasa 700 yon. So necessary upgrade din kasi sumasayad na yung ilalim ng upuan, ilalim ng motor ko kapag nasa humps na medyo mataas. Parang yun lang naman siguro yung mga na-upgrade ko dito. Tsaka tune up, necessary upgrade or maintenance, tune up, kasi kailangan niya ng motor natin, lalo na kapag medyo umeedad-edad na yung motor, no? So internally, ayun pa pala isa, hindi ko na maipapakita yun kasi nasa loob naman, kasi PIA horn, yung PIA horn, para hindi siya hindi siya mismong necessary, hindi rin naman siya yung parang luho, kasi okay naman yung stock na horn, medyo mahina pero nagagamit naman, naririnig naman ng mga naka 4 wheels na sarado yung bintana, pero mas maganda pa rin yung mas malakas, 'di ba? Ano pa ba, wala na naman siguro. Tsaka yung ball race ko palit na, nakaisang palit na ako, at ngayon papapalitan ko na ulit kasi worn out na ulit, durug-durug na siguro ulit yon, or kung ano man nangyari sa loob nun. Medyo malaki-laki na rin nagagastos ko sa mga upgrade na yan, pero budget meal pa rin. Hindi naman siguro aabot ng nasa 60,000 mahigit ang naging upgrade ko dito sa aking motor, kasi yung iba nga is necessary upgrade naman, necessary na maintenance. Yung iba lang talaga based lang din sa nagustuhan ko, nakita ko sa budol, mga budol, mga nakita ko sa Facebook group, sa mga TikTok, sa Lazada, Shopee, mga ganyan. So most of the upgrade ko dito is unnecessary upgrades talaga. Minsan talaga tinatawag ka ng pride mo ng pride mo na gusto ko yan, parang ganon, 'di ba? So pag nagmumotor ka, hindi mo naman talaga naiiwasan yung mga ganyang bagay, kahit anong pigil mo dyan mapapa-upgrade ka talaga at mapapa-upgrade ka, hindi pa rin hindi. Lalo na nga kapag yung marami kang nakikita sa Facebook, YouTube na ang gaganda ng kanilang unit, maiinggit ka, ganyan. So ikaw, susunod ka din. Pero nakadepende rin naman yan sa inyo kung anong gusto nyo. Hindi naman porkit nakita mo sa Facebook na ganito yung upgrade niya, mag-upgrade ka din. Hindi naman porkit ganito yung nakita mo sa aking upgrade, ganito yung upgrade mo. Preference based pa din naman yan. And para sa akin, sulit naman yung mga ibinili ko nito. Kaya yun, ang sarap lang na may ganito akong motor na kahit papano may mga nagagandahan, kahit papano may humahanga sa mga nagawa ko dito sa motor ko. Masaya na ako doon. At syempre nagagawa ko yung gusto kong upgrade, nabibili ko yung gusto kong upgrade. Although may mga upgrade ako na gusto sana ganito, sana ganyan, gaya ng shock ko na binili. Kaya need kaya ng help ni sir. Ano na nga yung sinasabi ko? Nakalimutan ko sinasabi ko ayun, may mga pyesa rin naman ako na gusto kong bilhin pero hindi ko nabili kasi nga tight din ang budget. Minsan kailangan mo magtipid, minsan may makikita ka na mas mura, ganon, gaya nung TRC ko na shock. Gusto ko RCB pero wala pa akong pambili kasi hindi pa naman tayo sumasahod dito sa YouTube. YouTube ka naman, ilagay mo naman ako sa algorithm. Yun, yung RCB, gusto ko sana ng RCB pero TRC yung nabili ko kasi mas budget meal siya, pero halos ganun din naman siguro yung performance. Hindi pa ako nakakatry na racing boy na shock. Tapos yung mags na gusto ko hindi ko pa mabili. So yun, hindi naman porket ganito yung upgrade ko ganun na din ang upgrade nyo. Kung
kung gusto nyo ng ganito din na itsura ng motor, pwede naman kasing mas mura or pwedeng mas maganda yung mabili nyo, ganun. Para sa akin, dito ako masaya. So yun muna yung mga kinukuha ko. Mahalaga naman kasi kung ano talaga yung gusto mo Kung hindi mo naman kaya talaga, wag na lang. Kasi baka mahirapan ka pagdating ng dulo. So ako naman, wala naman ako masyadong pinagkagastusan ng mga nakaraang panahon. Kaya okay lang na nakapag-upgrade ako ng ganyan. Pero ngayon, may priority na akong bag. Kailangan ko magtipid. Na ayun, kailangan ko talaga magtipid muna. Saka na lang uli kapag okay na yung pagkakagastusan ko pagka natapos. So ano muna tayo ulit ngayon, life investment muna ulit tayo. Pahinga muna tayo dito sa motor, although makapag-ride tayo. So ganun na lang muna ulit. Balik tayo sa mga ganong content, ganyan, or sa mga ganong vlog. So hindi naman talaga ako yung tipong content creator na YouTuber. Talagang umano lang ako, so may siit lang ako ng mga ganitong video kapag ako may pupuntahan. Kaya yun, YouTube baka naman. Kung nakakita mo man to YouTube, ilagay mo ako sa algorithm. Baka maging full time ako dito kapag nilagay mo ako sa algorithm. Charot. Hindi ko rin masyado tatalikuran yung aking trabaho. I don't like that. Pero kung may mga request kayo na content, pwede naman. Basta kaya kong gagawin. So as of now, yun pa lang naman nagiging upgrade ko sa aking motor. At hopefully pagdating ng panahon, makabuo rin ako yung talagang dream build ko, no? Lahat naman siguro tayo na yung mga nanonood dito sa aking vlog na nangangarap din na magka-motor na ganyan. Siguro may mga dream build din naman kayo. Siguro papabor din sa atin ng panahon pagdating ng araw. Maniwala lang tayo. Siguro yun lang naman yung content ko ngayon. Basta natutuwa lang din ako na may mga sumusubaybay sa vlog ko. Okay na ako doon. Masaya na ako doon. At saka kung may natututunan kayo sa akin, mas masaya ako kasi yun din naman yung silbi din ng mga ganitong content mga YouTube ng mga ganyan. Yun lang din naman halos ang silbi nun yung maka-inspire tayo sa iba, may matutunan sa atin ng iba, makapagpasa tayo ng knowledge, tsaka makapag-provide din tayo ng entertainment sa ibang tao, ganun. Lalo na kapag may mga tao na kailangan ng parang kausap, ganyan. So parang maano din nila na at least may mga nakakausap sila kagaya ko. Parang kunyari tayo, parang naman tayo nag-uusap, di ba? Parang tinanong mo sa akin kung ano nga gaya nito content, anong mga upgrade mo, parang nag-uusap na tayo, ganun, di ba? So yun. Ang haba ng sinabi no? Ang tanong ano lang mga upgrade ang layo na ng sinasabi. Ganun talaga pagka nagbablog ka minsan masasabi ka na lang na wala sa script. Wala sa script, hindi naman talaga nag-i-script. Yung parang malayo sa content ba. So sana nagustuhan nyo tong content na to at sana na-inspire din kayo na mag-build. Kahit yung build ko is budget meal lang, chop suey build, ganyan, kung anong gusto nyo tawagin. Shopee build, Lazada build, mga ganyan, Lazada concept. Mga Shopee concept, TikTok concept, parang ganun. Kasi halo-halo na rin naman talaga yung pyesa ko Hindi naman talaga ako yung tipong kung ano yung una simulan kong pyesa, ganun na Basta kung ano yung reliable, kung ano yung makikita ko medyo quality, kung alam kong hindi mako-compromise yung riding experience ko, ganyan, yun lang yung binibili ko. Tsaka kung ano yung pasok sa akin, yung parang gusto kong concept na nasimulan, tsaka na lang magpalit kapag may pampalit na talaga, di ba? So yun lang mga friend, kung nag-stay ka dito sa video na to hanggang dito, maraming salamat. Na-appreciate ko yung suporta mo. Kung lagi ka nakasubaybay, maraming salamat din. At hindi ka nagsasawa dito sa aking mga video kahit paulit-ulit lang halos ang content. Kasi yun nga, medyo nagtitipid tayo. May mga priorities tayo sa buhay. Syempre empleyado ko, hindi naman ako araw-araw nagko-content. At hindi rin ako yung tipo ng tao na content ng content, no? Kung ano lang yung pumasok sa isip ko, yun lang yung sinasabi ko. Tsaka hindi ako full time, kaya okay lang. Maraming salamat sa mga nagtitiis at sumusuporta at sumusubaybay. 1,338 na yata yung ating subscriber, kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa atin. At sana hindi kayo magsawa magsuporta. At balang araw maibabalik ko rin po sa inyo yung mga ganyang
yung mga ganyang suporta pag dumating yung araw na successful na yung YouTube natin. So hindi naman po ako ganun yung talagang sarili lang talaga yung iniisip. So medyo ano nga lang po ako sa content, hindi ako ganun kagalingan, hindi ako ganun kagaling mag-research, tsaka minsan nagkakamali ganyan, pero ayun, tuloy pa rin. Basta enjoyin ko lang tong mga ganitong part ng buhay ko, okay na ako. Hanggat may nagagastos tayo, hanggat may oras tayo para sa mga ganitong bagay, bakit hindi, di ba? Lakas naman ni boss. So yun lang mga friends, maraming salamat ulit. At may konti lang ulit akong paalala na palaging maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive.